bisita, maumay ang pamustura, ay namumayran kagaling. Alanan sige kita, ay nasayaw ng bisita, maumay ang pamustura, ay nagkakalupan at warta. Sikat kung labing kung may patron, mga tayo lain-lain nga ngawon. Ang kanamaan at tuhaglasan, nag-aaring hinpagkuransan. Sikat kung iningan sayawon, halabing nga mga okasyon, mga kalagas at umpatanon, kurag sa gudlaan urahayan. Sige kita, kay nasayaw ng bisita, maumay ang pamustura, kay namumayran at kagaling. Alanan, sige kita, kay nasayaw ng bisita, maumay ang pamustura, kay nagkakalupad at kwarta. Alright, thank you so much, Mr. Jake Raila. Usuga mo nimong kaado kan Madam Vanessa Lumain. Damo-damo nga salamat.